Saan lugar at research? Mo ni imuhang ka ng katigayunan? Yata nindot ni lugara diri da karon pa ko kaari diri do. Pataya ni lugara oy. Unsay ka nang nindot private property man ni research? Private? Why private sa mga isok animal? Ha? Kinsa man ang kasama-sama? Di mo manguli? Tago na akong mga ido. Ato ko bosom. Research malakad research. Malakad. Ato. A few moments later. Ya pamati ni mga tagiya tag kasinda ni Turko eh. Si kasinda ba? Sindiro ka? Unsa ka dado? Nuinom mo ka nagpuir. Katagian eh. Mahal ito. Ay sorry sir. Sorry sir. Naog. Sibat. D8 Enhanced Community Quarantine here at TCI. Over mo dire, left side si Mark. Nasa kilid si Cliff Fox. Sa mo ikaupan si Giovanni. Morning hits diri sa TCI. Heavy ang quarantine pero Pinoy me. Way uso distansya. Mga Pinirayso nagagawas. Yawa!
ito kay Asinda. Asindero. Yawa! Natubuhan na ito? Natubuhan na. Yan na nagkila yun. Gila yun. Magkila, gawin wag ka magkila. Otot sa. Wala, nalagi langgam lagi nga napiit. Dry. Ay ay.